Hello guys, have a blessed day sa inyong lahat. Yan, 3 days na lang. Pasko na. So, advance Merry Christmas sa inyong lahat. And a blessed New Year. At siyempre, marami pang sanang blessings na dumating sa ating, lalo na sa ating mga idol dyan. Ayan, morning sa inyong lahat. So ngayon guys, nakatoka lang ako dito sa bahay ngayon. Wala akong pasok. So, magluluto tayo ng kaldo. Kaldo naman ngayon. Kasi may nag-request tayong idol na magluto daw ng kaldo naman. Ayan. Lulutuin natin guys yung papaitan ni Ilocano. Ayun. Papaitan. Yummy. Ayan guys, samahan nyo ako magluto. Tara, samahan nyo ako. Ito yung ating pinakuluan na na-slice na laman loob ng baka. At saka yung pinaluan ko siya ng laman. Para naman hindi puro laman loob. May laman din siya ng baka. Ayan, kumukulo na siya. Simple lang naman ang rekado ng papaitan guys. Meron tayo dito sibuyas na puti at saka pula. Siling pansigang. Yung luya. At syempre ang ating bawang. Lalagyan ko to ng daon ng sibuyas. Yung ating apdo, yung papait. Ayan. Ang ating kalamansi juice na napiga na natin. So umpisa na natin magluto guys. Igigisa na muna natin yung ating pinakuluang karne ng baka at saka laman loob ng baka. Ayan. Lalaglagan na natin ng mantika ang ating kawali. Ayan, medyo damihan natin yung ating mantika. Uunahin na natin ilaglag ang ating ginayat na luya. Ayun. Makmak na luya guys. Mas maraming sangkap, mas masarap. Susunod ko na ang ating sibuyas na puti at saka pula. Pinaghalo ko yan. Para kakaibang itsura. Halo-haloin lang natin guys. Simple lang mo magluto ng papaitan. Pakuluan mo lang yung laman loob ng baka. Tapos pag lumambot na siya, para mo lang siya igigisa. Igigisa, lalagay mo yung kanyang mga rekado. Ayan. Kita nyo yan guys, ang dami ng rekado. Mas maraming rekado, mas masarap. Sabi nga nila, pagpapaitan. Sunod na natin yung ating bawang. Tuloy-tuloy lang halo guys. Para pumunta yung kanyang pagkakaluto. So pag ganyan na guys, yung consistency ng mga rekado natin, hindi natin susunugin. Pwede natin ilaglag yung ating karne. Hindi na natin ilaglag ang ating laman loob tsaka laman ng baka. Ayun. Papatakan ko lang to ng tak-tak-tak-tak pampalasa. At yan, kalahating kutsarang durog na paminta. So, isa-gisa lang natin guys. Bala yung gagawin lang natin guys, igigisa lang natin yung isa kawali. Then isasalin pa rin natin doon sa may stock niya, yung pinagpakuluan. Ayan oh. Lambot na yan guys. Ang ating papaitan. Siyempre papatakan din natin yan ng konting asin. Para manuot yung lasa sa mismong karne. Ayan. Kita nyo yan guys, may pasama pala akong balat oh. Sarap nito. Sarap humigop ng sabaw ng papaitan. Ayan na guys, okay na to. Isasalin na natin sa ating pinagpakuluan yung stock. So ito na guys, nailipat na natin sa kaserola. Lalaglag na natin ang ating siling pansigang. Bago ko nga pala makalimutan, kunti lang yung asin nilagyan natin. So dadagdagan natin ng asin. Patakan natin to guys ng kalamansi. Tatantahin nyo lang yung kalamansi para hindi masyado maasim. Ayan. At syempre ang ating pangpapait, yung apdo. Kunti-kunti lang lagay mo guys sa apdo para matansya mo yung kanyang pait. Kasi pag sobrang pait din naman, hindi naman masarap. Ayan. So okay na ako sa mga nilagay nating rekado. Pati yung pait niya, tsaka yung asim, tsaka yung asin. So ngayon, lalagyan ko yun ng daon ng sibuyas. Ayan. Favorite ko rin kasi guys yung ating sibuyas.
Ayan guys, okay na ako dito. Yung siling prangsigang kahit hindi natin lutuin maigi yan. Ayan. Oh, sarap umigop ng sabaw ng papaitan guys. So magpi-plate tayo. So ito na guys, luto na ang ating kaldo, ang papaitan. Yun. Sarap nito guys, umigop na sabaw, oh. Naninilaw-nilaw yung ano. Yung kanyang sabaw. Ayan, ang papaitan ng Ilocano guys. Simple-simple lang naman lutuin yan. Napakasimple lang ng lutuin yan guys. Ayan oh. Thank you for watching. Sana nagustuhan nyo ang ating video guys, ang pagluto ng papaitan. So ngayon, titikman naman natin yan, ang ating niluto. So ito na guys, yung paborito kong part, yung tikiman. Habang mainit pa yung sabaw ng papaitan, higupin na natin. Kasi pag lumamig siya, magkakasebo. Yung mantika niya namumuo. Sarap. Sarap humigop ng sabaw ng papaitan. Sakto lang yung pait tsaka asim. Sakto din yung kanyang lasa, yung alat. Dapat ganun lang guys. Pag maglalagay kayo ng pait, titikman nyo. Kumbaga, konti-konti lang ang patak. Then, pag medyo hindi ka kontento sa pait niya, dagdagan mo konti. Huwag mo ibubuhos lahat. Ganun din sa pangasim. Para masarap yung pagkakatimpla. Sarap. Lumambot na siya ng gusto. Kasi kanina umaga ko pa ito binili. Sakto-sakto to sa humigop ng sabaw yung sa malamig na klima. Sarap guys. Ayan guys, kung nagustuhan mo ang ating video, mag-comment ka na, mag-react. Share mo na rin. Para naman mapanood ng iba nating mga idol dyan. Itong papaitan ng Ilocano. Yung iba nga, may damo-damo talaga yan sa Ilocos. Salamat sa inyong panonood. Tuloy-tuloy lang po tayo. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. Para naman mapanood mo pa yung ating mga video na i-upload. Ayan. Thank you for watching guys. Bye bye. God bless sa ating lahat. Advance Merry Christmas. 3 days na lang. Christmas na. And advance Happy New Year sa ating lahat. Ayan. Bye bye guys.